So for today's video guys, nasa burgeran kami at magme-merienda kami kasama ko ang aking At ayun na guys, habang hinintay namin ang aming pagkain, nagmamarites muna kami. Pagkalipas ng 5 taon kong paghihintay at ayan na, tinawag na ako ni Kuya para kunin yung fries. Excited na akong kumain, gutom na gutom kami. At pagkaabot ko kay Mahal, binuksan niya ang fries. Alam mo, favorite niya yan for today's video. So, mangantay pa. At ayan na guys, ang aming pinakahihintay na burger na bonggang laki. Sulit mo na kasi malaki na. Masarap pa for today's video. So, partakan tayo ti mga nantin tayo man di birthday yan. Naimas ti makipunsyon guys, ita nga kalami sa wanigatag. Basta nga min iti favorite mi nga Ilocano, ka magpangan kajay, agisupot, agiyawid pa. Tapos to di ka pa yung dyan tiraman na dilaw, mapo, kasta kam nga Ilocano guys, managdilaw, ngumdurbab. Katatanan la partakan yut agngal-ngal ta maluman hanyo maabutan di birthday nga ano bayag-bayag kayo. Nalpasan ti panganga nagawid kami rin kamandi punsyo na ng charis jokes lang. At yan na dapay na bati mga nipay na nga po nakadurdurbog ka nga talaga. So, yan guys. Salamat sa panood. Bye-bye!